Hello, what's up mga kabayan? Good morning. Muli ay nagbabalik po si Mr. Bernard Tubera Gabaon sa kanyang YouTube channel, Bernard T. Gabaon TV. Live po tayo. Sa ngayon ay wala po tayong oras para mag-take ng video para i-upload, kaya nag-decide po ako na mag-live dahil ngayon naka-schedule po kami papunta sa aming hospital para kami po ay mabaksin. Kaya mega shoutout po sa inyong lahat na sumusuporta, walang humpay na pagsuporta sa aking YouTube channel. Kaya sa mga supporters ko, sa mga subscribers ko, maraming salamat po sa walang humpay na hello po, SG Boy TV, maraming salamat po, babalikan ko po kayo. Maraming salamat sa iyong suporta sa aking YouTube channel. Kaya mega shout out po sa inyong lahat. Nawa mga kabayan ay sa mga kapwa po vlogger ay pagpalain po kayo ng Diyos sa inyong vlog. Kaya sa umagang ito ay pag-uusapan natin ang isa pa rin napaka-importanting bagay sa ating buhay, sapagkat pag-uusapan natin kung paano natin i-break ang ating mga negosyo. Pag-usapan natin ang mga negosyong kayang-kaya. Marahil nagtatanong kayo kung bakit ang aking mga negosyong pinopropose o kaya dinidiscuss ay mga simple lamang. Well, tama po yun. Pero una sa lahat, nais ko lamang sabihin sa inyo na hindi po ako financial advisor. Isa lamang po akong ordinaryong vlogger na mayroon na rin karanasan sa pagnanegosyo. Inaamin ko na may mga failure na rin po ako dyan, pero may mga nag-success din naman po akong negosyo na pinapakinabangan namin kasama ng aking pamilya magpahanggang ngayon. Kaya pag-uusapan natin yan, ang mga negosyong kayang-kaya. Ang vision and mission ko kasi ay upang matulungan ang ating mga kapwa Pilipino. Dahil ako po ay nag-umpisa po sa isa sa masasabi nating pinakamahirap na buhay, dahil marami po kaming magkakapatid, pero hindi yun ang pag-usapan natin. Gusto lamang po kayong bigyan ng background para alam nyo naman po. At ako nga pala ay isang safety practitioner. Nandito po ako sa KSA. Habang nagtatrabaho po ako ay nagnenegosyo din po ako. Yan. Kaya heto na po, mga madaling negosyo lamang po ang ating pag-uusapan. Ngayon, ang pag-uusapan natin ng mga negosyong pag-usapan natin sa ngayon ay ang mga kayang-kaya. Ang purpose nito para sa mga OFW o para sa mga kababayan ko na nagbabalak magnegosyo ay hindi mawawala ang iyong puhunan, kasi mahirap po ang magtrabaho dito sa abroad at mahirap din pong mag-ipon. At pag sumabak po sa negosyo, paano na lang pag nawala agad ang iyong pera na pinag-ipunan. Kaya heto na po, hindi na po tayo magpaligoy-ligoy. Uunahin natin sa negosyong kayang-kaya. Pag-usapan muna natin yung daily. Bakit daily ang unang topic natin dito, na subtopic natin na inilagay? Kasi pag daily, lahat naman po tayo, ang stratus ng buhay natin ay alam na po natin yan, na ang mga stratus ay ang nasa poverty line or below poverty line, nasa middle class or nasa upper class. Yan po ang stratus ng ating buhay. Tinutumbok natin lahat yung tatlong stratus natin sa buhay, pero magpo-focus po tayo sa poverty line at saka middle class para makita po natin at ma-focus po natin ang cash flow natin. Kaya daily, ang unang-unang pag-usapan natin ay daily na business. Kinakailangan kung magbi-business ka ay magkaroon ka ng daily income, o ang purpose ng business mo ay daily. Meron kang mapagkukunan ng pangangailangan mo, pero hindi yon actually yung pangangailangan mo na kita ng business mo ang sinasabi ko. Kasi ito, bago ka mag-set up ng negosyo mo, bago na tayo mag-dive in yan, ay kinakailangan mo, ng ina-advise ko na mag-set up ka muna ng emergency fund mo.
kahit 3 months na emergency plan ang iyong set up bago ka gumawa ng business mo. Kahit na maliit na business, ganun pa rin ang prosesong gawin mo. Pangalawa, kinakailangan i-mindset mo ang iyong buhay o yung pag-iisip mo na kinakailangan mong magtabi ng income mo para i-ruling mo, para kumita ulit yung pera mo, at saka magtabi ka ng pera sa mga kinikita mo sa mga pangangailangan mo. At pangatlo, bago tayo magpunta ron, ay kinakailangan mo magkaroon ng mission and vision. Dito na napapaloob yung ating faith sa Panginoon at sa mga moral na mga ginagawa natin, yung mga mabuti na ginagawa natin, at pagtulong sa mga kapwa-tao. Kaya ito na, example na ng daily. I hope na nabigyan ko na kayo ng background. Pasensya na po kayo mga kabayan, nasa loob po ako ng van dahil paalis nga po kami. Papunta nga po kami sa ating hospital para kami po ay mabaksin. Yan. Daily, kinakailangan kabayan kung ikaw ay isang OFW o di kaya may naipon ka dyan sa Pilipinas, pag nag-set up ka ng income stream mo, kailangan mo ng daily. Ano-ano ang mga example ng daily? Mga daily business na napakadaling gawin. Ito, yung sari-sari store kabayan ay napakadaling gagawin po yan. Napakadaling gawin po yan yung sari-sari store. Yan po. Pag may sari-sari store tayo, syempre, management, technical skills, dapat alam mo na yan. Sa sari-sari store kasi yan ang example ng daily. Alam ko na naiisip ninyo na marami ka pang gagawin dyan sa store mo, na makapag-create pa ng mga ibang pagkakaroon mo ng income. Pero mga kabayan, sa pagnenegosyo kasi, base rin sa aking experience, hindi pwede, maski sinasabi ng mga expert at yung mga masasabi na may kay na talaga sa business, hindi pwede na kinakailangan kapag nag-uumpisa ka pa lamang o kahit nasa masasabi natin na may tagumpay ka na, ay masyadong marami yung business na create mo. Ito lang po ang suggestion ko. Kung gusto mo talagang mag-business, kahit 3 lamang po, para ma-focus mo po siya. Pag sobrang dami po yung business mo, hindi mo siya mapopokus, ang mangyayari, magiging useless lamang po yun. Hindi mo rin po magagawa yon. Kaya mga kabayan, napakabuti po na yan po ang ating gagawin. Now, way back po tayo sa sari-sari store. Pag sa sari-sari store kasi, kung meron kang sari-sari store, be sure din na alam mo. Hindi na tayo lalayo muna, i-dissect muna natin itong sari-sari store. Sa sari-sari store kasi kailangan mo ng record. Napaka-importante po ang record. Alam nyo ba, nung binata pa ako ay dahil sa pagbabasa ko po ng Bible at saka libro ng Marxism, ay nagtayo po ako ng aking sari-sari store at ginawa ko na po yan. 21 years old pa po ako noon. Masasabi ko rin naman na nag-success ako. Kaya napakabuti po yun. Yan po ang example ng isang negosyo. Sa sari-sari store, kinakailangan mo pong gawin yun. Isa yan, sari-sari store. Pangalawa, kung ayaw mo namang mag-sari-sari store kabayan, pwede kang gumawa na or mag-business ng meat shop. Kasi yung meat shop, kung may pera ka lang din, ang mga sinasabi ko kasi araw-araw na umiikot. Napapansin nyo ho ba ng mga sinasabi ko po mga kabayan ay ang madaling umikot. Fast moving siya na pang business. Kagaya ng meat shop, araw-araw ay may karne dyan. Kaya napaka-importante po yan. Kaya yung meat shop na business ay pwede mong umpisahan kabayan. Kaya napaka-importante po yan na gawin natin. Pasensya na po kayo mga kabayan. Medyo nasa loob kami, nagko-contact po ng mga pasahero po. At napaka-importante po yan bagay. Kaya yan po ang ating gagawin. Meat shop. At pangatlo kabayan na negosyo na gagawin mo, bigasan. Yan po Pag may bigasan ka, ito po ay
Daily income din po yan. Kaya napaka-importante po yan kapag mga negosyong ganyan ay kinakailangan execute po natin yan para makatulong po sa ating buhay. So maliwanag na po tatlo lamang po. Although alam ko na marami, pero tatlo lamang po ang binibigay ko ngayon kung ano man ang pumapasok sa iyong isip ay dapat mo na gawin yan. Dapat mo rin gawin at idagdag. Optional po yan, nasa sa iyo kung yan po ang iyong gagawin. Okay po. Ngayon, now, papasok po tayo sa ating pangalawang income kung paano natin i-break. Kailangan magkaroon din po tayo ng weekly income. Now, ano naman itong mga weekly income? Yan, pag-usapan din po natin yan. Ito, kung mayroon kang daily, pag plinano mo yan, mayroon ka ring weekly. Bawa, sa weekly, kung ikaw ay may mga skills, kinakailangan gumawa ka ng sarili mong produkto. Ano? Dahil kapag nag-umpisa ka, huwag ka munang magrenta o huwag ka munang kumuha ng mga tauhan mo. Ngayon, ako kasi medyo masasabi ko na nung araw gumagawa ako ng siopaw. Ayan, pwede mong gawin yan. Weekly lamang pag nagtratry ka pa. Ngayon kung marunong ka na, i-daily mo na. Kasi yan na, sa example na yan, weekly gumawa ka ng sarili mong produkto, kagaya ng siopaw, isupply mo. Kayang-kaya po yan. Ang usapan kasi, kayang-kaya. At ang isa pa, kung kayang-kaya rin ito, gumawa ka ng tuyo. Madali lang pong gawin yung tuyo. Nagawa ko na po yan at maganda pong gawing negosyo yan. Kasi may sari-sari store ka na, pwede mo nang gumawa nun at doon mo na lang din i-display, di ho ba? Kaya yung sinasabi ko, practical tips po talaga. Hindi po pwede tayo magnegosyo na kung ano lang nung nakita natin, kung ano lang yung naisip natin, dive in na tayo. Malulugi po tayo nun. Kaya ko po ina-advise ito po ay subok ko na at na-observe ko na rin po sa mga ibang kaibigan ko na may mga negosyo sa Pilipinas. At ang panghuli, yung mapa-monthly na income at saka pagsabayin na natin yung mga maring pang 10 months na income. Yung pang monthly income, ito yung mga pinapaikot mong mga bigas. Kasi kung may sari-sari store ka, may bigas ka, kasi sa aming lugar sa probinsya, marami nagsasabi na huwag kang magpautang. Depende po kasi yun sa setting or locations ng lugar mo. Sa amin kasi napapautangan yung mga tao na mga may trabaho sa aming lugar sa probinsya ay siguradong mandatory yan. Ganun po ang kultura sa amin sa Ilocos. Kung umutang ka sa mga bigas, mandatory yan na magbayad ka sa panahon ng singilan. Kasi alam nila na ang mga negosyong yan ay ruling. Kaya yan po, hindi lang yung bigas at meron din naman mga yung mga karne, ayan, pwede rin naman yung iba na pinapautang nila. Ang style dyan, pag malapit na yung halimbawa, malapit na yung sahuran sa monthly, 1 week yan. Nagkakatay mga 3 beses tapos sinisingil. Yung kwan kasi yung upahan, medyo malaki yon. Pero sa mga may middle class, kayang-kaya nang gawin po yun. Yan. At yung iba, yung mga ating tinatanim na. Kasi dito, halos dito sa tinatanim natin mga saging, papaya at mga gulay ay madali na ito, seasonal na ito. Malaki rin ang kita dito at malaki rin ang perang kitain natin dito. Which is, kung isusumatotalin mo, mamanyubra mo ito, realistic, madali lang gawin. So yan lamang po ang gusto kong i-share sa inyo. Nawa ang mga nasabi kong ito ay nagkaroon po naman ng tulong sa inyo. At sana kung magninegosyo kayo ng ganito, hiling ko lang sa Panginoon na magtagumpay po kayo. Hindi po ako nag-vlog para sa aking sarili. Ang gusto ko lamang po ay magtagumpay po kayo sa inyong buhay. Pasensya na po kayo, tumatakbo po ang aming sasakyan.
natin, puputulin ko po mga kabayan. Sa lahat po ng aking mga supporters, shout out po sa inyo, at sa lahat po ng aking mga kababayan, shout out po sa inyo. At nawa po sana kayong magsawang sumuporta po sa akin. Kaya hanggang dito na lamang po. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong good negosyo, practical. God bless you po.